kasi oh. Siguro pag nasanay ka sa dagat, wag ka na magawa. Pero malipot talaga ay. Wala tabi-video ang kawakan mo na. Malipot talaga eh, malipot ang Duros. Kita na. Magrayo. Sige na, dali na kasi ah. David! Bakit? David! Malipot. Lamig kasi ah. Una. Alam mo gilala sa sa Tarap-tarap ka muna dito. Lamig ka na, yung isa di pa oh. Oo. Baka matumba naman. Ano kaya natin? Malamig! Nginig ka na kasi ah. Nasigaw siya, lamig ka na. Kagustuhan ako. Kaya natin na malaki. Oops.